Hi guys! Welcome to our new tutorial video for today. Pero bago ang lahat, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, click subscribe and click the notification bell para ma-update kayo sa mga bago nating uploads tungkol sa iba't ibang tutorial videos. So ngayon, ang gagawin nating tutorial is paano mag-upload ng product sa Shopee as a seller. Maraming nagtatanong kung paano, papakita ko sa inyo. Super dali lang niya guys. Okay, kung wala pa po kayong Shopee app, just go to App Store and download it. Pag na-download nyo na, mag-register lang kayo doon. Meron akong isang separate video kung paano mag-sign up. Okay, once na makapag-create na tayo guys ng account, ganito, and naka-login na kayo sa Shopee app nyo, punta lang kayo dito sa baba, sa Me, and then ito yung makikita nyo. So, pag bago pa lang kayo, meron dyan sa taas ng Start Selling. Click nyo lang to. Yan. So, add product. Try tayo. And then, upload. So, kung meron na kayong mga pictures, sample tayo is ito. Itong short. Ayan. So, ayan. Save. Yan yung magiging cover photo nyo. Yung iba, nag-edit muna sila ng collage. Kung makikita nyo sa ibang store. That's one of the marketing strategy, guys. Pag maganda yung cover photo nyo, syempre, maraming maakit na i-visit yung page nyo at tignan yung ibang products nyo. So, for example, ito. This is Classica sweatshirt. Ayan. So, nagre-record siya. Meron siyang minimum requirements kung ilang letters dapat. Pwede naman nating Classica sweatshirt for men. Oh, sorry. For couple. This is for couple. And then, product description. Kayo na bahala. Depende. So, try tayo. Fabric nito is terry brush. Size is free size, fit up to let's say 34 waistline. Kayo na lang bahala nung maglagay ng sariling product description nyo. Syempre, depende sa product nyo. Basta meron lang siyang required na characters kung ilan. Dapat ma-reach natin to para mag-proceed tayo mamaya sa pag-place or sa pag-save nito. Next is category. Since couple siya, wala ditong couple eh. Walang for couple. So, sige, lagay na lang natin siya sa men's apparel. Tapos, ano ba siya? Shorts. Others na lang tayo dahil wala namang sweatshirt doon. Next is brand. So, wala naman siyang brand. No brand lang. Price, depende sa inyo kung magkano nyo ibebenta. Let's say, couple is 250 pesos. Stock. So, dyan sa stock, optional, pwedeng dito mo na siya iset sa variation. Okay. So, color, pwede nyo tong i-edit. Lagay nyo design. Tapos, ganito ginagawa ko sa store ko. Lalo kapag marami akong item, number na lang. 3. Yan. Let's say 3 item. So, eto may option ka kung ayaw mo lagyan ng image yung options. Or pwedeng meron. Ako laging meron kasi mga sweatshirt yung tinda ko iba-ibang design. Ganito. So, yan. Click nyo lang yan. Yung plus sign. Load gallery. So, ito. Put natin yan. Next is ito. Yan. Different colors. Ito yung makikita ni buyer na options. And then, ano bang size niya? Required to guys. Required tong size. Pwede nyo naman. Since free size siya, pwede nyo rin tong burahin. Ayan. Palitan nyo ng free size. Free size.
free size. Tapos, click nyo yung next. So, pwedeng, kunyari, yung isang product nyo na sinama is iba yung price. Pwede yun. Kunyari, yung isa is tag 240 lang yun. Ganyan, pwede siya. Pero kung maramihan yung nalagay nyo, pwedeng batch edit. Isahan na lang. 250. Tapos, kung ilang pieces per item, let's say, meron tayong stock na tag 10 pieces each item. So, ayan. Makita nyo dito, yung stock nyo is 20 pieces. Weight. So, kung mga damit yan, I recommend na itimbang nyo. Kunyari, okay, yung couple na yun, estimate ko dun is, kasi ang isang short is 0. Kilogram to guys. 0.50. So, let's say, dalawa yon. So, lagay natin 1 kilo. 1 kilo yung short na yan, yung dalawang couple. Required to guys kasi yung weight na to, very important. Dahil si courier nyo dito magbe-base ng shipping fee ng buyers. So, pag eto ginawa nyo, mas mataas yung weight, syempre, mas mahal yung sisingilin ng courier sa buyer nyo. Condition niya is new. Wholesale price. Kunyari, meron tayong 10 pieces, minimum order, 60 pieces, max order. Bigyan natin ng discount si buyer. Diba 250 yung order natin or yung original price natin? Bigay natin sa kanya ng 245 kapag 10 pieces or 240 pag 10 pieces minimum end up yung in-order niya. So, save lang. Eto, pwedeng add price. Dito, pwede tayo magdagdag pa. Kunyari, 10 pieces, sabihin natin na 10 pesos yung discount niya or 5 pesos yung discount niya kapag 10 pieces hanggang 20 pieces yung in-order niya. And pag umorder pa siya ng mas marami, syempre may discount pa ulit. Dito, click nyo lang tong add price tier na yan. Lagay natin, automatic yan, mag-start sa 21 kasi ang max order nyo dito is 20. So, next is maging 21. Magiging max naman natin na bago, kunyari, 50 pieces. Bigay mo na lang sa kanya ng 240. Ayan. Tapos, save nyo na. So, pag si buyer nag-order ng 21 hanggang 50 pieces, 240 na lang automatic na lalabas per item niya. Yung presyo. Okay? Save. And next is eto, packaging size. Ito yung usual na mga box naman to. Pag sa mga damit naman, hindi naman kasi siya or hindi naman siya required kay JNT ha. Ito usually, ito pag yung box na yung yung product mo, pag binabox, kailangan mong kunin yung mga sukat na to. And then, dun din nila iba-base kung magkano yung shipping. So, sa atin, pwedeng wala yan. Shipping fee. Okay, so sa shipping fee, ito yung dalawang courier na available sa akin. Si GoGo and si JNT Express. Naka-disable yan. So, click lang natin to. Di ba naka-disable? Click lang natin yung JNT. And then, click nyo to. Di ba nakaganyan? Ayan. Para mag-enable. So, mag-start siya sa 45 pesos. Calculated na shipping fee ng buyer natin is 45 pesos dun sa 1 kilo na yon. Tapos, guys, etong I will cover the shipping fee. Ito yung usual na nagbibigay si mga seller ng free shipping sa buyer nila. Or kina-cover na ng buyer or ng seller. Kina-cover ng seller yung shipping fee ng buyer. So, pwede niyo yung i-click lang dito. I-deduct ni Shopee to. Yung kung magkano yung shipping fee ni buyer, ibabawas yan ni Shopee sa total mo or dun sa perang makukuha mo pag na-receive na ni buyer yung order. So, ganyan. Pero ako hindi ako nagpe-free shipping kasi maliit lang yung tubo natin.
Ganyan lang yan. Tapos, okay, back ka na. Save natin to. Ito, may option ka. Si Gogo Express, pwede mo rin itong i-enable. Ganyan. Para may option din si buyer. Kung kunyari sa area nila is walang J&T Express na courier. So, pwede nilang option si Gogo Express kung meron sa kanila. Ayan. So, dalawa na siya. Save nyo lang. Tapos, okay. Itong pre-order na to, kunyari yung item nyo is nasa patahian pa, pero gusto nyo na magpo-order ngayon. So, ayan, pwede kayong maglagay dito, pre-order. Alam ko 7 days, ito, between 7 to 30 days. Yung pwede nyo, makikita yan ng buyer nyo na pre-order, tapos kung gaano katagal yung expected nila na ship out date nyo. So, sa akin naman, is since on hand naman yung mga item, pwedeng wala nang ganyan. I-X nyo lang to. Or off nyo lang yan. Tapos, publish product. Syempre, dapat on to para makita ng mga buyer. Pwede nyo siyang i-share sa Twitter or Facebook nyo. And then, pag okay na yan, guys, click save. Ayan na. So, ito yung link. Pwede nyong i-copy yung link. Tapos, paste nyo sa Facebook page nyo or sa Facebook nyo para makita ng ibang mga friends nyo. Sa Messenger, ayan. Just close lang natin. Okay, so, ngayon, tignan na natin yung product natin. Ayan, nandito na siya sa baba. Tapos, click nyo lang ng X na to. Ayan na siya. Tapos, guys, suggest ko lang, meron si Shopee na free na 5 items na pwede nyong i-boost every 4 hours. Ibig sabihin yung boost now na yan, guys, is i-feature dito ni Shopee or makikita nyo dito yung tinda nyo. Dito, sa ayan, yung mga ganyan, yan, yung inaano ni Shopee. Fini-feature dito. Nandyan din yung mga mapupunta dyan yung order nyo. Parang ipopromote niya. Ang free niya is 5 items lang. So, ayun na guys. Nakapag-add na tayo ng product sa Shopee. Ganun lang kadali mag-add ng product. Susunod kong vlog is etong mga to. Yung my product, seller balance, i-discuss natin yung mga yan. Para sa mga nagsisimula pa lang magbenta sa Shopee. Para maging aware kayo dito sa mga to. Let me know guys kung may mga question kayo. Comment down below. And gagawin natin siya ng tutorial. See you on my next vlog. Bye!